Welcome back to my channel. For today's video, may susubukan akong gawin. So, gagawa ako ng ganito. Yan, gagayahin ko yan. Susubukan kong gawin yan. Kasi matagal ko na siyang gustong gawin actually. Ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. Gawin ko muna ay mag-primer muna ako at mag-hydrate ng aking mukha. So, ayan. So, ayan, nakapag-primer na tayo. So, ito na siya. Gagawin ko, lalagyan ko siya nitong foundation. Kunti lang dito. Yan, mga ganyan siguro kadami. Yan, tapos paghahaluin ko siya. Titingnan natin kung maghahalo yung kulay niya. Wala ko, naka-play. Violet naman. So, same process lang din yung gagawin ko. So, ayan. So, ayan guys, ginawa ko, tinapos ko muna itong kalahati para tuloy-tuloy ako dito sa kabila kasi medyo nahirapan ako pag yung pabalik-balik ako doon sa picture para makita siya kung ano yung dapat kong gawin. So, ginawa ko, tinapos ko muna itong half. So, ngayon, gagayahin ko na itong kabila para tuloy-tuloy na ako dito sa side. Yan. Hindi pa yun yung final, pero yan yung pinaka-base. Tutuloy ko na siya dito sa kabila para makita nyo kung paano siya ginawa. Okay.
So, yan, Dalen, this is the final look. Ayan ang aking ginawa. So, ayan. Tapos, dinagdagan ko itong part na ito para hindi naman parang lumulutang na ulo. So, ayan. Nakatube ako ha. Baka sabihin nyo, ay, nakahubad ako. So, ayan. Nakatube ako. So, inspiration ko niyan ay ito. Siya yan. Yan. So, yan, Dalen. Sana nagustuhan nyo ang video na ito at kung nagustuhan nyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, Dalen!